Oh my God, I love it. Where's your mama? Mama. Oh, may pig? Pig. Ay, ng pig. Hello. Come here. Ako na to. Akin na to. This is mine. Pig. Me, this is mine. I-give ko sa pig. Pig Give ko sa pig. Give ko. Ha? Come here. Hi, mama daw. Abot pa lang ako. Mamanila na si mama. Nagpamanila si mama mo? Nagkabala ng tatak mo. Ano daw? Bininay ko ni mama dide. Didi ka na. Thank you. Ano gusto mo, Jayla? Ash! Hindi ka ba utang? Bayain na yun dati kasi. Kasi kinasok ng pangkira. Hello, my love. Hi, Jan. Hi! Hi, Jan. Thank you so much. Oh, don't cry na. Don't cry. Wala nag-ibig. What are you doing? Thank you, Jan. Thank you for watching, Jan. Thank you so much. Oh. Bayain na po natin kasi. Bayain na yun. Bayain na yun. Bayain na kayo. Pag may kauyag, grabe manakot eh. Looks like you have your hands full, yeah. Thank you, Ray. Oh, John, ano na? Kuya na, kuya. What are you doing? Ay, Jayla, ate, Jayla. Pareho kami, Jayla. Adam. Thank you so much. Thank you so much for watching. Oh, Babang! Come here, Babang! Babang! Jayla, may Lollipop! Wow! Thank you for the likes. Thank you for... Hi, John. What is going on? Boy, yun na! Baudan tayo ng hindi! Mga Pasko na, mga daghano na sa diyang sulog sa rep. Thank you for watching. 6 people. Gab, hugasan mo daw muna tabi yan diyan. Yata kauyag mo pala, kanina ka pa doon. Ayos ah. Hugasan mo sa sabi mo.
Ayoko pag pangada, hindi ka nang sabihin yan. O yun na. Fernando Aloy. Hi, Bern. Hello. Lola. Kita Hindi naman na lulipop mo. Ha? Yun na. Hello. Hala na. Kaya nag-ula-ula lugod. Ano kaya? Ula-ula. Pari mapawudang ka. Gaba, gaba, baka di daw ko sa nano. Bren! Bren! Gab! Aras na ko roli. Bren! Iyag ka, tapos na. Ako itong bago. Yes. Naman talaga. Yes, bula ka. Dapat tayo mag-iyak. Ano ka ka? Sumay ko ka ng pag-ano ka. Ha? Hindi ko alam. Ikaw, tika. Hindi mo mag-Friday. Ito na mag-Friday. Hindi ka na ninalo, nag-inipay ka. Yung asa sa loob, para kasi Karena makaka. Doon na gaya na pagbaba.
Ano? Lipat. Lipat. Ay, Gab! Gabriel, sa'yo pa! Gab! May mga kaptap ako dito. Teresada. Pagbata yun. Gabriel, kumagay ka. Ayan yung mga na lang yung gusto ko. Namin na. Ay, ano? Yo. Sige, sa isa. Paano pa yun? Mawin mo bakal mo? Yan Yan talaga yun. Saan mo ng pambata na? Nakuha nga ni si Rasia. Ha? 59 din. Sabi ko, very good na. Ako na. Ano mo naman tayo? Ay, mag-iyan niya din. Yung try ko, hindi rin ako na. Ay, gusto kayo. Kanya din nauna to sa baba. Ano yung Kasi ano na talaga yun. Wala akong may lalagay ito. Ang mga... mga ano lang din yung cellphone, make-up. Ay, di man. Wala sila. Ang gusto ko, ano yung ano na dito sa may brand. Ay, ano. Nipple tape ka na lang. Pag nipple tape ka na lang. Yung magda sa diyan kaluluwa. Ano yun? Bra? Hindi rin, parang ganun ka lang. Chugman. Tapos, Ay, pag naman pang beach. Mga pang beach. Dapat sana may bra na yun. nipple tape tita. Ibuti pa ng mga gagaramit ni Ray. Ni Ra. Eh, kung di ba, mahilig ka din sa ganun. Bira. Bira! Bira! Para na iba? Wala na, kinuha na ni ano eh, siya. Sabi ko, tama-tama yung iyo, pang beach mo. Eh, doon. Bara, guys. Tulad na daw. Tapos, pagsulat pag mami mo, Tulad na daw. Dili, baga ako sa ng bakla. Ay, wala mang plat. Sulat mo lang yung Bawas sa ang lawas mo. bakla. Sige pa. Thank you, Tulog little ka din. people. Hi, Joey. Ayan yan. ano ba sabihin? Pamain na lang po, pamain. Mine. Pamain na lang po, binibenta namin, pamain na lang. So, ganyan. Pamain na lang. Wah! Wah! Saan ka sila naka-line? Bakit ako pa? Pamain, mabali dila. Pamain na lang, pero pang ano, Pang beach. Siya. pang Christmas party. Oto! Makalido kan ano. Dapat ka bibisaka. Bibi. Dapat makakanta kita kanaya. Katabi ka? Ano video? Bye-bye. Dito sa kanila. Nanali, ano yun? Pati ko na natin yung patabaw. Ha? Sinakapulong pa Yan, ba magagag. Ginawa mo na. Ginawa mo lang isang gano'n. Ay, nagluluto ka nga yan. Hello. Aura ka. Kasi ka yun. Ay, nag-live ka? Oo, YouTube. Hello. Hello. Ha? Ay, nada. Ay, sorry. Ay, ma. Nag-live ko na yun. Ano ng kulay? Hi, Jan. Hindi ka balatik mo lang pa, no? Hi, Jan. Jan. Linggo. Hindi ako Tulungan na kayo, mabasira ko tayo. Balik-balik hindi ka. Ito kayo mag-jump! Matulog ko pa yung sasyan ni kahapon. Ganyan mo, may tubol naman. Pag na-ito na ko sa yan talaga. Hindi ko hindi kuya mag-asa kung simana na. Kudang ba siya? Kaya mo si mama. Ako di ka tatatan. Nakarang ba siya? Pero sinanay ka mapalibot. Di, budol na kaya ito mo ako. Di ka, aray. Sa karidyo. Alangan, para awat ako dito, mas hili na ako. Mas awat ako dito, mas hili na ako. Oo, may nagtuturo dito, ha? Anan, paano ka lang? Aw, alin? Sabi mo, bye-bye. Bye-bye na. Kaya sa ano Aray ka. Tagal bong time service niya? Nag-uninform mo na service? Dire, sa tricycle mo na. Pero pag bahal ko,
Adi so inuna ko na kukulamber. Pag pinakukulamber na ng size. Ang ba ito? Ang 500 sa linya, yan ako sa pinaka. Pag pirang baybayan. Minsan dyan nagag. Sabay di ka dito ng box. Sino nag-antres ka na nakala mo? Sino nag-antres ka na nakala mo? Si Billiard. Sino? Bill Galido. Ikaw nag-lollipop ka na naman. Angel, ang mga doon. Sige, ja. Ano, sige, ja. Kung mga talinti pagano kay nakapila baga siraha. Ano kagandahan? Babe, sige na. May nakuha mo kahapon? Dire, ito sa balay. Ano, balunan? Request ko man talaga Mga namayading. Hintayin ni Ella, ni Gila. Gila. Sino Gila? Gila? Dide? Dide na ka Gila? Nag-online ka? Tommy who's that girl. Pagligado ha. Tignan naman ero sa day. Mga ano pa ini? Aray ko. Aray mo, aray ko. Aray. Maya din ha? Okay na. Ganyan ito na basa. Ang magayon ng sopan, 500. Una siya sunod pero magaling na talaga. Sabi ko yung hangad ko may magregalo sa extensive baga na mo. May mga wishlist kami, kaso wabot kami ng logo ko. Okay, ma'am. Kaya tagpiraan ano niya. 500, pero ma-reject ko. Pero bagay man, ano sa ako kay bag? Kaya may baga ako sa bag. Naglulula ako ba? Ha? Naglulula ako ba? Naglulula ako ba? Yung bagay na baga nag-gilgil ka sa mo? Hindi ka ko sa mo? Minsan siya sabi ko, naglili. Oo nga, nag-gilgil ako sa oo. Yun na, parang pag muna ako baga nag-gilina. Going to eat na. Paulo yun. Diba siya na? Pwede mo na ako na yung kabalay. Hala! Parain! Gab, down na gab! Oh, ikaw na daw na yung papa. Lalo lang kayo. Gabriel! Nananagpagsimulat. Magkaroon ka na. Okay lang. Laro ko na rin. May fritas? Ha? May fritas? Dito nga na pala sila din naman. May fritas? Ilang kayo mo, Jom? Ben! May emoji ako dito ha. May tulak pa na sa'yo. Ay, sige ko na yan to. Aray. Tulog ko yan. Kaya galing pa. Paaya. Kan-aya. What's up? What's up?
Naghihirap na ba? Pagkarap sa bibi. Ano na bibi ko? Hindi sila sa mga alaga. Ayaw niya bibi. Pag nauyaman yun, ikal ka na, ano ka, pag matawag na, hindi ka na hindi. Hindi sila sa kama. Ano yan yung napapama? Ano nangaran son? Ano nangaran son? Sila may sabaw dito, si Andang. Gila. Ano nangaran son? Thank you. Let's eat now. Thank you, 5 people. Ano yung pangalan mo? Come on, let's eat. What's your name? Me. Me. Let's eat. Nagpunagkas ka sa lugar, pinaka ko na pangastos mo sa lugar. Isang sandagan mo? Okay. Isang sandagan. Sandagan mo? Dili man yung nakasumbag kayo nag-ubo. Pagpakaano niya pag-ubo, Hi, live life. The language is true. Filipinas eat with their feet on this. Yeah. Thank you. How are you today? Lol, hi Cheryl. Hi, Love Live Life. Welcome back. What's the plan today? The plan today? I see you are eating rice. Yeah, eating rice and fish. Plan today. Many things to do. Ikaw naman nga si Papay? Hindi pa man. Kano si Papay? Diba? Kaya para ubo. Ah, Para ubo. ah. Nakaturo pa Kasi ng may ano liwa. yan dito. May ano ini. May. May, May tuwa. ano. Sinawa mo. Sinawa ang paguna ko. Nakaano na si Papay. Ano? Ano na yun? Yan. Yan. Ganito na ang lubot. Hindi naman na yung... Hindi ka nagsabi may Mukbang video with pa ako Cheryl. sa'yo. Mukbang. Mukbang na. Lubot? Everything happened at its own time. Cheryl. Usually after, yes, after lunch. After lunch. Ay, wala ka ng lubo. Saan? Yan, ang layo. Nakulong, bumibig ang ano ko, anita ko. Eh, yambo. Eh, ba't ko dyan? Ay, buli. Biga ka, di ko natapakan. Kaya punta sa doon. Sira na. Salamat. You're welcome. Excited na nga.
Bawal ka pa sa sinabawan. Apa di ka? Ano slipper mo? Ano? Ha? Ano ba? Nasa slipper. Kaso kayo, wala ka sa baw. Nasa slipper. Slipper. Adobo na lang. Slipper. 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 Is Thank you for watching, everyone. Your walk hair is beautiful, Cheryl. Kapangalan ka na? Yun. Let me let me in on the marites. What did he say to make you laugh? si pagkaon. Kapangalan mo ba? Ikaw ka na? He said, Bati mama pagkaon. my father said, Nakuha niya mga pagkaon. it Ama, I like ama. a food. Mama, hindi ka lang bibigyan ako sa mga pagkaon. Like the doctor said, Hey, slipper mo. my father said, adobo. But my Bakit nephew galit ka said, na ha? no, so it's okay. We have no choice. Hi. Video. Hi, love from Croatia. Wow, Croatia. Ikapabot man tabi sa namo. Hey, baby, what's up? I'm Richie. Nice to meet you rin. Ang luto ka. Sa ibabaw. Ayaw na kay ano? Kahapon pa lang, kagabi pa lang yan. Nice to meet you, Richie. Hi, please stick out your tongue. Thank you. You want to ano? Nano yun? How old are you, baby? I'm 40 years old. Yeah, Alison. Richie, I'm 40 years old. How about you? How old are you? What is it? I say, okay. You look good. Thank you. May pasakay banda. Makatiti ka sa ayos siya para makulog ka. Burin yan. Seven. Mamay mo da. Yeah, thank you for the likes. Kasi bigyan mo pinagagamit ah. Ano ko na sabi? Daw, mga kasama mo, naghalik na. Bayangan na naman ni mama. No, I'm not married. Ha? Ay, si mama. I'm not married. Are you married, Richie? Inaanak ka. Ay, mamay. Ay, tunay oh. Sabi mo sa timer na ako mabayad ha. Mga Brad, kompleto. Ito mo ka na kasi may ilaw. Oo, living. Kananilinig kayo. Hindi ako nakadaan ng bangko. Overted to. Hindi ka kagandahan. Hindi ka. So, ay kapanita, hindi ka. Ay, No, mamay. I'm looking for a wife. Why? Where are you from, Richie? Wow. Anak, ay nakaon ka. Ah, doon na lang. Kumana ka din kay mama. Wild family from Jungle. Tuloy na. Ano mo, pages mo, nawaran na. Ah, Florida, USA. How old are you, Richie? naman dito. Anak. Hope you find someone want to be wife. Richie from Florida. 56. Wow. Oo naman. Sarap. Masarap. Bilang mo yun? Gaway. Masarap, bibe. Masarap. I'm from Ako wala ka doon. Ikaw mo na kayo sa mga kapatid. Eh, di mamay na lang, oh. I'm from Ito lang babang. Europe, Africa. Nakaintindi.
Dito ka naman yung mga tagusunod. Bato, gilado na sa mga... Darahan na rin yung Pagkakadali ka, pagkaan. Ay, pagkakadali. Kumawa ka dito, darahan na yun. Kuya, hindi ba ko po? Oo. Ito. Kaya ito naman pagkakadali. Ay, baka nagkakali. Diyo, malang. Sige na. Sa isda. Ayaw. Wala ka kanila. Gatong ko ikaw. Kaso kita. Tita Grace. Di pa. Atle. Atle. How I want. Tao na. Possible, eh. Wala na iba na tuloy. Karatita mo. Baba. Ano ka sa punta isda? Ilang ka na isda? Ininom ko na? Wow, pagka yun sa boses. Ano yan ito na kanta? Gayon. Kanta na, ano yan ito? Kung minsan nagkakanta yun, hindi mo maintindihan. Ate, si Papay. Ate, si Papay. Ate, si Papay, dali. Awa, awa. Ala, ate. Bigay mo sa akin. Ay, ka na pagkaon. Ate, ay, paano ang pandok? My goodness. Yung paparain ang pandok. Bebe, ka na, kaon. Uy, ka na. Pagmumi natin ang pandok. Uy. Jay lang. Ano Asle, na, Rene? Rene. maong ka na. Ka na. Ka Ano na. na? Uy, Ba yan? Nagigay mo. Asle. Magkano na lang yun. Sabi natin sa pandok ni Jay. Kaya mama yun. Asle. Ay, sorry. Dito ka nagibi, ano? Dito ka nagibi, ano? Nagibi ka. Sino nagibi? Nakamadak siya nagibi. Sinilos mo kayo nakasikip ka. Ay, kamo doon! Iba ka kanya na ha. Sino nagibi sa iyo, ano? Kasi. Oh, bakit? Oh my God. Bakit? Hindi ko na imod. May talikod ako. No. Gawabot. Sino nagibi sa iyo? Buwa ko man, bali ko nagibi. Gibi ka ha. Ha? Akin, nagibi ka? Kaya si mama? Kaya buhok mo. Pagputo niya buhok mo. Wala ni mama mo. Yan ang buhok mo, bibi. Bakit? Sino nag-away? Sino nag-away? Lan na. Batangan mo ano siya sa bawah. Ha? Nabukuman? Pwede ko ni. Tulog ka na. Ay, apunan. Saka na. Kabutunan. Matapon yan ha. Independent. Kaya na kunan ako sa didada. Ano naman? Ako. Pagod ako sa busang ko.
Jela! Hindi pa kang makaraon. Kao na. Pinaka. Ikaw na. Hindi ba? Makat sa kalido kan aya. Kao, ayan. Kao na. Wala akong baro bisita. Hoy, magkaon na muna. Doon na yun. Wow. Usog pa. Oh my God. Oh my God. Aray ko kakulog. Aray. Hello. Mama. Mama. Oh, next ako. Tayo pabata. Hindi na yan yun ako na, Brett. Ha? Hindi yun. Aray. Hindi na biro. Ano din sa balay? Hada. Hindi na yun. Aya, wala pa yun. Badukot tayo. Ano muna, ibigilid mo muna. Kay, babasa yung nagsasorbi baga, nag-imog siya rason. Thank you for watching. Oh, wait lang. Oh my God. Thank you, 7 people. Buong dekada? Duha to. Buong dekada? Yun na yun. Ay, duha nila pala. Awatan man ang buhay niya. 20 years na. Kaya nga. Dahil yun, pumapalitan. 20 years na pala. Ayaw na. Talaga ang ikaw. Okay, sila ka. Ayaw ba? Tulad sa kayo na yun, gusto ka na. Sige. O, magdadagdag na sila ng patayron. Thank you for... Pairinda! Baton. Intiro, dagan. Hi, Barbie Vlog. Barbie Vlog, hello. Taga saan? Where from? Richie. Manila. Saan sa Manila? Saan sa Manila po? Pairinda! Saan ka ba de?
BGC Taguig. Ganda dyan. Maganda dyan sa BGC Taguig. Ay, Natofal Brahmasta. Kamu kantek banget. What it means? Are you from Indonesia? Indonesia pala. Are you Indonesian? Oh my God. Hi Marimar. I'm not Marimar. Pasya Tonatronan. Not ko pa bamasta. Why love me? Yung binti. Nabungi na. Hi, Nana. Daddy, ano sinisin mo? Hindi ka nagkakaroon. May nag... Oh my God, Dada. Dada, uy, Dada. Ano ba yan, Dada?
my God. Shake it off. Fuck, fuck. Busy pa si Bem. Aray. Victor Coward. Hi, Sir Victor Coward. Sir Victor Coward. Riga. Pero karido, ako ka na ako sakay. Hello. Rafael Santo da Cruz Cruz. Hello. Shake it up, shake it up. I'll always remember this little thing. It lasted forever. Ha? May slip tayo, may slip. May slip. Opo. Ha, may slip tayo na. Opo. Ayusin mo! Kunin ko yan. Tubig. Bakit? Kasamad ka nga, son. Ito na son. Taga naman ang dalalis. Tubig.
Sino ang pinakamu kayo? Sino ang pinakamu kayo? Yes. Ay, Nagurulot sa panay. Ano nang kanay ka? Dapat ang maghibe. Bisa-bisa nga mo. Diri. Ako, magkao ka na. Wala na. Sunong ko ang ano mo. Sunong ko ang sayo. Parang mga puro ko na. ay, ito siya. Lalo ba maniwati ka na pagkain? Alawid mo nito. Lalo nga sa kasyeta. Wala ko. Kape. Kape mocho. Kaya ako sa buko. Hi, Miladela. Hello. Thank you for the likes. Miladela 6974. Where are you from? Loving you. Thank you, 12 people. Hello. Hello sa 12 people. Para ano, hindi tayo ma-bored. Aray ko, aday. Mag-ano tayo, magtupe. Topic tayo ng internet. Thank you so much. Yay. Nagtuturo. Nagtuturo yan. Nagtuturo yarn. Sana naman. Kuya Gab, kuha daw ini tabi. Nag-ano ka?
Dara daw ini doon mo. Thank you 14 people. Dara ini doon ha. Darahon mo ini ho. Paano mababati mo? Kusugon nyo na ano mo. Volume so. Doon. Yan diyo. Dara doon. Thank you 14 people. Kanan nga rin. Ako nag-ano ka? Mumuris ka. Nabuunong ko ng gadyo. Thank you so much. Yes? Ano? Ano rin? O, sino nagpatayan na? Ay, pa ba yan? Sino nag-init? Okay, aray ko. Ay, ito na. Nagpalis na ni Dada. Aray. Ang palis na ni Dada. Gabi, adi pa gabong. Ayan. Thank you, 13 people. Thank you for the likes. Hit the likes. Merry Christmas, LGK8. LGK8, hello. Oy, what ay? Ako na nag-ata dito magbuhat. Dala. Patapat ko kasi, patapat kasi obsidian. Tapat ko. Ay, golden pala yata. Ay, ang mga atar kasi obsidian. Kaya golden kanera sinigla. Jadi yun, mayroon wala. Hello? Zaya, hi Zaya. Ay, Thank you for the likes. Hi Zaya. Wala pa man yung rock. Parehas kay Zane. Sayang na sayang talaga.
dating pag-ibig na alay sa'yo. Goes to Zafal Gakoni. I means Parehas ka na, ano, gold link. Gakoni. Ay, pagdagat na ako. Bubulang sa akin na. Akash. Hi, Akash. Jungle. 13 people. Hello. Aray mo. Yan ang champion, ah. Atak mo na natira. Ramay kami dito mamaya. Ano, nagpanik ka man dito. Kalugit naman. Mali ang makalala. Yan. Yung patinig. Ayan, naman. Hello, Rosario. Hi, Rosario. Where are you from? Nasa diyan, minute. Ay, sinanipan sa salamat ka, sinanipan ka sa Manila. Gabriel, paluwayan. Gabriel! Oy! Paluwayan yan na ano mo, may turog baga dun si Papay. Yung hindi sa ako. Oh, okay, nag-ibig ka para ma-ex na. Ay, nag-ibi. Pahibi ang kulog ikaw ha. Nagibig ka. Pahibi ang kulog ikaw sa hindi ko na ikaw sa pagamitan.
Para ulit yung rap. Rap, may ginawa ka. Anong problema sa day? Diri ka pa yung babao doon, naghihibi ka na. Ano pa kayo kung pahibi yung kugulog ikaw doon? Papapuyo ka lang doon. Di ka mapuyo, lugod. Medyo nung ko ikaw paluwas. Dito ka maghibi. Di ka mapuyo doon. Aram mo na doon may makulog doon si Papay. Mitchell Vallenos. Pumuyo ka dun, Gab. Kay turog dyan si Papay. Sayo. Gabriel. Ikaw talaga? Di ka ba nilalabutan? Kaya kay pabayaan. Maski mali na, pabayaan pa. Bibigyan ko sa luwas. Ay, mama na. Kalugod na sa suhay, ha? Ilang yan, nag-hibig ka. Ray mo. Nag-ano man na, nagde-defense man. Showbilisman. Hello. 11 people. Hello, Billy. Belzizim, Matthias, you know what it means. You are from Myanmar. Jay. You're from Myanmar. Thank you to those who hit the like. Thank you for the likes. Yes, thank you for joining from Myanmar. CG from Myanmar. Juliana. Andres Benson Reyes. Carlos Barbosa, 27. Hi, Ramel, baby. Yeah, best. Hello, Cheryl. How are you? I'm fine.
Ronald Davis. Carlos from Brazil. Good morning from Sweden and have a nice day. Have a nice day, Thomas Jostrom from Brazil, from Sweden. Thank you for joining. Sorry. The Nordic light dancing in the sky over Sweden just now. Wow. Really? Hey Mari, ako to yung nakasama mo sa remake. God, rehab. Hindi nga kita kilala. Ulol. I am the friends of Brazil. Really? Oh my god. Why you here? Thank you for like, naantok na ako. Nakakaantok. God. Nakakaantok. My gosh. Ano tayo? Agardo. Sir, ginamit mo pa niya? Hindi na. Ano? Thank you so much. 10 million. Ichigo. What it means? Japanese? It's Japanese language. I don't understand the language. Maybe you translate in English or Tagalog, sir or mom Japanese. I don't understand. Oh my god. 7 people and 13 tusok. Salamat. Oh my God. Malaki kasi, kaya tinatakpan natin. Hindi dapat Malaki na. Malaki ba? Meow, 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 Sunday. Happy Sunday, Carlos. I sleep for a while. Shia Bellissima. Eugen. Cheryl. Sherry. Cheryl, not Sherry. Where's the L?
May Mike's in Paradise. So pretty. Really? Yes. Why? Where's really? You're beautiful. Thank you. Thank you, guys. I just taken up. Just watching. I just send the gifts. It's really appreciated. Thanks a lot. Hit the likes. I like. Thank you, Mike's, for the likes. Welcome, Charles. Portuguese. I don't understand. One guy sent her super chats. Thank you. Lovely. Good morning, Idol. Advance Merry Christmas. Merry Christmas. Thank you so much. Jayla. Dab. Nanay. Ito Dab. Papay. Jayla, Jayla.
sit down there. Let us ay. Sa Manila. Si Gabriel, nagkaon na rin nakatapos. Hindi ayun. Jayla, ano yan ha? Lagi pupo. Yung ay Gabriel, itatok mo daw yung mga Ako tuda. Ako duna. Laman. Amang kalaki. Ilan duna to? Lagay mo naman. Narap ko na. Lagay mo naman. Yan, dapat lagay. Ako ay... Bye-bye. I'll just take a nap. Thank you so much for watching. See you next live. Thank you. I love you all.